Okay, so ayun, musta? Yun, dapat hindi pa natin talaga to papakailaman kasi okay pa naman siya pero naging problema ko, medyo nakakapagod siya. Wait lang isa na yun, isa nating mic. Para para marinig nyo lang din. Medyo na, ayun nga, na medyo nakakapagod siya i pag-type or pag naglalaro na ako. Eto, pakinggan niyo. Maganda naman yung tunog niya. Wala naman tayong problema doon. Pero since yun ang nakalagay nga dito is yung tactile. Yan. Diba? Ang ganda naman ng... Yan. Bago natin palitan or upgrade or kung ano man. Diba? Ang ganda nga naman ng tunog niya. Pero nga lang, pag naglalaro kasi tayo, ito, parang dahil tactile siya, may parang puwersang bumabalik. So, may mga nagme-message na rin naman sa atin at nagtatanong kung anong update dito. Yun nga, sabi ko ginagamit ko pa rin naman talaga to. Hindi na masyado madalas kasi nga nung dumating yung ako na crystal red wine switch, ang lambot nung pindutin pag naglalaro ko, ang lambot niya. So, yun, meron naman tayo nung matcha tsaka nung yellow. Ayoko lang ilagay kasi hindi siya hindi siya aesthetic tignan kasi nga pag binuksan mong ganyan, nakalagay is yellow or yun green. So, ayun, so nag-decide ako na kubuan na lang ng black. Dapat kasi silver kasi may silver na tayo kaya hindi na tayo kumuha nun. So, kaya kumuha tayo sa Data Blitz. Ako na Jelly Black. Wait, check natin. Yan, no? 'Di ba? Ang ganda ng itsura niya. Pati yung packaging naman talaga na ako maganda rin naman talaga. So, tapos, nung nakuha ko pa siya, or nung tumingin ako, dapat titingin lang talaga ako. Hindi pa naman dapat ako bibili. Pero, magkano lang to, nasa 570 yata, or nasa ganun. Pag sa online, nasa 850 or 700 plus eh. So, di ba? Nakuha ko na agad siya, and then, at the same time, hindi na ako nagantay. So, ayan, mas maganda yung itsura kasi nito. Ayun, no? Testing natin, Ay, pakinggan. Palit tayo isa. Oops. Yun. Ito yung brown. Yan, no? Gateron to di ba? Ayun, Gateron. Hindi ko alam kung kita. Ayun, no? Pero yan, Gateron to na pre-lube. So, may naka-ready na naman tayo. Yung mga nabili natin nakaraan na mga lagay ng switch. So, dito natin siya lalagay. Yung mga matatanggal natin dyan natin lalagay. Testing lang natin na isa. Testing muna tayo ng isa. Oops. Pero ito, parang siya, shielded. Or yung parang anti-dust yata ito. Yung tawag sa ganyan. Ito, yung lambot nito. Testing natin. Lagay tayo. Oops. Tapos di compatible, no? Uy, shit, mukhang di compatible. Pero dapat compatible kasi parehas lang. Joke lang. Parehas lang, compatible yan. Tiwala lang. Pero ba't di malagay? Baligtad. Kasi nasanay... ayun, ito, ayun Kasi nasanay akong paganto. Yan pag ganito, kung nilalagay. Kasi yung mga faker, lychee, yung mga ganun nga, natin, pabaligtad. Ayun, yung lambot. Testing natin, nasan yung... Oops, wait. Yan, balik natin. Parang wala naman nagbago sa tunog. Ito yung brown. Pero ba't gano'n? Parang... Ay, mali. Sorry. Mali tayong pinipindot. Letter K wala yun. Wait, double check. Tama. Letter K nga yun. Kaya pala sabi ko parang wala nagbago. Okay. Ulit. So, ito yung brown. Nagateron. Ito naman yung black na ako. Diba? Parang wala nagbago yung tunog, pero yung feels na pag pumipindot ako,
Ramdam talaga. So, malaki yung difference. Lalo na kung matagal kang naglalaro or yung nagta-type or kung may ginagawa ka sa keyboard mo, eh, medyo ramdam mo nga naman talaga siya. So, ito na nga, babaklasin na natin isa-isa. Yan. Okay. Madali magtanggal ng keycaps. Wala tayong problema pagtanggal ng keycaps. Ang issue ko, eh, pag naglalagay na ako ng switch. Pero mukha naman madali sige, buksan na natin lahat. Kasi yung ibang ano natin, keyboard, pagka binaklas natin, medyo mahirap lagay. Tsaka yung nga, yung may mga foam. So, yun sa mga bago dyan, pag naglalagay kayo ng switches, may foam yung keyboard nyo. So, possible ma-damage yung switch dahil tumatama dun sa foam. So, kailangan yung i-check yun. Or kung hindi man, pwede nyo naman butasan muna gamit kayo ng partible o basta yung sure na tatagos ka agad yung ano nyo, yung mga switch nyo. Kasi yung huli natin mga switches na damage dahil nga dun sa foam na yun. Yun nga, sa ako yun. Na, parang naka-pito na switches din tayo. Sa akin din yun. Magkano yun? Yung isang boba na switch or yung, tama eh, parang 30 pesos yata isa nun. Kasi yung total nun, 300 parang 10 pieces. So, yun nga, naglalaro ng 10 pesos or 30 pesos isa. Tama ba mat ko? O basta yun. Hindi ko kasi nagkakabit oops. Uy. Yun na nga. Pero, ang feeling ko, kulang to kasi 76 layout lang naman to. So, dapat sasakto. Yung isa pala yung isang layout natin, yung mas malaki. Pero, check natin. Ay, kulang yata to. Hindi, okay lang. Kung kulang, lalagay natin yung crystal wine. So, siguro, i-fast forward na lang natin kasi feeling ko medyo magtatagal. Although, okay lang naman kung panoorin nyo. Wala naman din problema. Oops. Yeah, tanggal tayo isa. Medyo makunat siya, Itong isang na to, medyo palaban. Teka. Ayusin lang natin para makabuelo tayo. Yan. Para mas maganda yung pagtanggal natin. Kasi yung isang madali eh. Yun. Okay. So, ito nga. Ito kasi, tingnan nyo Doon rin nagkakatalo pala. Dito sa mga tulad ng gantong Keychron, yung sa mga medyo, medyo high-end or medyo mamahal. Di talaga siya high-end na high-end kasi ang nasa 10K lang naman siya. May mas mga mahal talaga dito. Yung mga, lalipad. Ang nasira. Yun nga, ang tigas. Balikan ko lang kayo kasi ang hirap tanggalin itong iba. So, yun, i-fast forward ko na lang naman. Hindi ko naman i-skip. Pakita ko rin sa inyo, i-fast forward ko lang kasi yun nga, medyo matagal. So, yun, pause muna natin to para fast forward natin mga susunod na video. Okay. So, alam ko sinabi ko dapat i-fast forward natin, pero may napansin ako na nagpadali ng ating pagtanggal. Wait lang, ito. Check natin kung na-damage yata. Ayun kita ba? Kita. So, itong part na to, itong ilalim tsaka itong taas. So, pag pinindot nyo yan, gamit itong pangtanggal ng switch. Easy, di ba? Easy lang. Bakit kasi natin papakahirap? Pero nasanay ako dati dito ako tinatanggal. So, ibig sabihin mali rin yung ginagawa ko. So, wag niyong gagayahin yun. Okay? So, ito. Mga susunod na video, ipa-fast forward na natin kasi medyo nakakuha nga natin ng tricks. Okay? Tsaka inom na lang din muna ako bago natin tuloy. Wait lang.
Okay, so, ayun na nga, natanggal na natin siya. Nakakapagod talaga siya magtanggal. Pero yung iba, sinasabi therapeutic. Pero, di ba, kanya-kanya tayo. So, ito yung, ah, bare bone ng parang pinaka-bare bone niya. Actually, dapat ganito yung orderin ko. Meron isa pang klase. Yung, alam niyo yung enter, wala na akong ganong keyboard ngayon eh. Yung enter na ganito, yung buo. So, ISO at saka ASCI yata yun. Basta dalawang klase yun. So, dapat ganun yung kukunin ko. Ang issue ko lang kasi yung dito medyo maliit yung shift. So, hindi ko na tinuloy. Kaya nag-stick na lang ako dito sa ISO. Although, hindi naman talaga malaking issue. Wala lang. Hindi, napapangitan lang ako sa ganung itsura. Tapos yun, ito nga, wala kasi itong foam. Tingnan yung gilid niya, oh. Kung meron, hindi ko alam. Wait. Hindi siya foam eh. Tingnan nyo. Kita ba? Kita yun. I know, hindi siya foam, di ba? So, yung iba nga, tsaka to, per key. Ito yata yung sinasabi nila na, hindi ko rin sure eh, kung ito nga yun eh. Kita mo, yung iba kasi buo. I mean, yung pag binaklas mo siya isang buong dire-diretso, ito, tingnan mo. Para siyang per panel, di ba? Ayun, para siyang bahay ng gagamba. Ayun, no? Di ba? Oh. Wala lang. So, ngayon lang naman tayo nakakita ng ganito dahil ngayon lang naman tayo nagbaklas nitong ganito. Yun. So, kabit na natin tong mga switches. Medyo ito na yung madali-daling part kasi nakakangalay talaga magtanggal ng switch. Tsaka yung keycaps medyo madali pero yung switch medyo matagal. Okay, so iniwan ko lang to dito, nilipat ko para nga mas maganda tignan yung itsura. Pero yun nga, kabit na natin para matesting na natin, okay? Okay. So, ayun na nga. Yun nga, kulang talaga tayo kasi 1, 2, 3, 4, 6. Kulang tayo na 6. Bibili dapat ako ng isa pang set pero medyo sobra na eh. So, kaya gagawin ko na lang extra to just in case na may masira. Pero although di pa naman nasiraan ako ng switch kasi nga dahil dun sa foam. So, bukod dun, wala pa naman akong issue na nasira talaga siya. So, yun. Medyo na-tempt ako lagyan ng yellow switch para matesting ko na rin sana. Pero, kaya ito, balik na lang tayo sa crystal kasi wala lang, para lang mas maganda siya tingnan. Kesa dun sa tinitignan ko yung itsura kanina, medyo pangit talaga eh. Tsaka to crystal, yung lang, parang plain lang. Pero tatry na, sige, kung bibili na tayo, kung maganda yung experience. Pero so far, sa ako na switches, ang pinaka-trip ko pa rin is yung silver. Linear din naman yun. So, ito linear, parang wait lang, parang umangat to. Kita nyo? Ayun, parang may nakaangat. Huwag na lang to, tabi lang natin to. Ito na lang iba. Yun nga, nahalo ko pa. Okay, so yung number keys na lang yung natin, yung ititira para sa ganito. Saka kita yung ganda ng itsura, di ba, pag black. Kesa pero maraming sabi maganda nga daw yung ng green eh, pero hindi ko lang trip talaga siguro yung itsura, kaya nag-black tayo. Yan, and last one. Okay. So medyo pangit yung dito, pero silver, white naman siya, so di man siya masyado pansinin. Tapos kabit na natin ulit tong mga keycaps.
Yan, check nyo. Oh. Ganda ng itsura, di ba? Huwag nyo pansinin ito masyado. Yan. Pero pag ito, ang ganda naman ng itsura dito. Oh, di ba? Ayos. Ayos ba? Di ba? Bitin natin keycaps. Okay, so, yun. Feeling ko nakabitnan ko naman ng maayos. Pagbalik, balikan ko na lang din yung video, kaya nga may video. So, yan. Test natin yung tunog. Sige, wait. So, ito nga, crystal switch yun nandito. So, etong numbers lang yung naka-crystal, pero lahat yan jelly black. Jelly black nga? O, tama, jelly black. Tapos ito pala yung price niya. Hindi pala 5 something. Ayun, 570. Ayun, sa Data Blitz. 570. So, jelly black. Yan, testing nga natin yung tunog. Etong part na to medyo nag-iba. Hindi ko alam kung bakit. Pero parang naging clack-clack na yung tunog niya. Hindi na top-top. Diba? Siguro dahil dun sa bounce. Pero okay lang, okay lang. Parang wala namang pinagkaiba eh. Diba? Parang wala namang pinagkaiba. Wait, check na. Parang ganito pag nagta-typing test tayo. Oh, di ba? Okay naman yung tunog. So, testing na lang natin to siguro sa actual kasi mahirap naman yung pindot-pindot lang tayo tapos di naman natin nakikita, di ba? So, balikan ko siguro kayo mga after a week na ma-testing natin to. Pero so far, again, gusto ko yung itsura niya dahil napalitan na natin ng black. Tapos ito yung pinalitan pala natin. Wait, so ito yung yung Gateron. Meron pa tayo isang ganito. Dapat nga red na lang kinuha natin dun sa sa James Donkey or dito. Pero wala, nakakuha na tayo ng tactile. Pero ito nga, ito yung natin, yung Gateron na brown na tactile, tsaka ito yung ako na crystal switch. So meron pa tayo ibang switches dun pero nakakatamad magpalit talaga sa totoo lang. Pero yun, so testing natin to again, tulad nga nasabi ko, balikan ko kayo after week, feedbackan ko kayo. Pero feeling ko mas, para sa akin feeling ko mas trip ko to kasi una,
yung force, siguro yung tactile na ano na medyo okay para sa akin is yung may bump siya ng onte pero hindi siya masyado nakakapagod. Ito kasing brown medyo feeling ko pag tumatagal, siguro pag mga 2-3 oras na medyo nakakaramdam ako ng pagod pag napindot ng ganyan. Lalo na pag clash, di ba? Yun lang. So yung sa mga switches natin, nag-stick pa rin naman ako sa tactile tsaka sa linear. Pero ngayon, mas ano tayo sa linear. Humihiwalay lang tayo or na hindi ko lang medyo trip yung clicky, masyado maingay. Pero anyway, hindi yun yung tungkol sa video na yun. Gawa na lang tayong separate video about dun. Tapos yun, yun lang, dito na natin tatapusin. Again, ako na Jelly Black, tapos Keychron na Q5. Yun, dito na natin tapusin. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.